Sa mga ni dua pinagkikujud na ito pinitabihan. Sa itubihan be, kailangan mo ng mga naka. Sa itusima na papasaw nila. Sa ituloy na sa ating kaya masahapan ko lalo masuk-masuk na pagkasal siya dito dito na sa iyo. Sa isaan pa ang pagkakasal, sa isaan ang pagkakasal. Jadi, kami ang pag-usay.
untuk tadi ramu deh kuasa tadi apa udah kalau udah kalau pulang pertikian soalnya jauh bola apa Amaya dulu. Maulana